dito. Tignan natin kung ano to. Oh! A cave. May tao. Walang tao. Oh, there's a light. What's that? May tao. Magandang araw, YouTubers! Sa mga dilat ang mata at sa mga tulog patulog lang kayo, ngayon pupunta tayo sa Maryknoll Ecological Park. Bibisitahin natin, tignan natin kung ano yung place. At let's go, guys! Go, let's go, go! Okay, let's go, guys! Nakabihis na tayong lahat. So, ayan po ano. So, nakarating na tayo sa Maryknoll. Ayan po. So, ayan guys, pupunta tayo sa entrance ng ECOPARK. Ang Maryknoll ECOPARK. So, tapos na tayo nagbayad sa office. Entrance is 50 pesos. Adult 40 pesos ang bata. At kasama ko ang aking anak, ang aking asawa. Napakagandang asawa. Ayan. Ito na po ang entrance. Ganda ng ano. May dalawang cave po. Pasok lang po doon. Cave. Oh, yes. Inilabas ko sa labas. Okay, enjoy. Thank you po. Ayan. Ito daw po ang entrance.
is that? Look at this, guys. Puntahan natin. That is a bridge. So try natin pumunta, guys.